sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Hi kabisyo, it's me once again DJ Rocky Terra at ito na nga po ang programang kung saan pwede kang makapag-share o makapagbahagi ng iyong pinakatatagong sikreto ng walang halong panghuhusga. Your secrets are safe with me. Kapiling si DJ Rocky Terra at meron na po tayong caller on the line. Hello, magandang gabi sa'yo. Hello? Hello, sir? Magandang gabi po. Magandang gabi po. Okay lang po ba? Magandang gabi po. Okay lang po ba na kung meron po kayong monitor dyan, i-off lang po muna natin? Hello? Ay, wala po. Meron po ba kayong gamit-gamit na nandyan sa paligid Wala ninyo? po. Medyo na may nagfi-feedback lang po sa akin. Ano po ba yung gamit ninyo? Naka-cellphone? Naka-AirPods po. Naka-AirPods kayo? Okay, Sige po. okay lang ba natanggalin nyo na ng AirPods nyo? Naka-AirPods po. Tapos direkta Opo. na kayo sa inyong Okay po. cellphone? Baka sakaling mas okay yung ating connection. Ayan, hello. Hello po. Ayan. Kanina ba nung nag-briefing tayo off-air, ganyan na rin yung ano mo? Yan ba yung gamit mo? Ay, hindi po. Nakihiram lang po ako sa tinutuluyan ko lang po. Nakahiram ka lang. Okay, mas malinaw to kaysa dun sa kaninang gamit mo. Nakihiram lang po. Hello. Okay po. Okay. Okay po. Sige. Pakilakasan na lang yung boses ha para mas marinig ka namin. Kasi kung hindi, we will need to drop this call para makapagbigay ng opportunity sa ibang tao na mas malinaw yung kanilang linya. Okay? So, anong pangalan natin? Okay po. Ano po? Alias Jason po. Alias Jason. Taga Alias saan ka? Jason. Malate po. Malate. Okay. Ilang taon ka na, Jason? Opo. 31 po. 31 years old. Okay. Jason, 31 Opo. years old from Malate. Ano ang top secret mo? Ang tapos ko po kasi ano po, may crush po ko kasi dito sa pinagtatrabahohan ko po from Robinson, Manila. Dito po. Simula po ako nag-start po ako sa trabaho, lagi ko po siya nakikita, lagi po ko patikin-tingin sa kanya. Parang kabado po ako pag nakikita ko siya, gusto ko siya kausapin kasi nasa trabaho rin po siya. Yun din, yung nagdaang pong Saturday or Friday, then naglakas loob na nga po ako, nagtanong ko sa katrabaho niya kung ano po pangalan po yung aking laging sinisilayan, yung sinisilayan palagi. Yung kasi po yung store po niya kasi malapit po siya sa may restroom po sa may Robinson. Tapat po siya ng H&M. Then naitanong ko po yung pangalan sa kanya. Sabi ko, anong pangalan po nun? Yung nasa cashier po ninyo. Si ano po yan, si Arisa daw po. Yun. Natuwan-tuwa naman po ako kasi kilala ko po siya. Ngayon po, nagdadalawang isip po ko, kinakabahan po kasi sa kanya na lumapit. Hindi ko po alam kung paano ko po siya sisimulan na... Paano ko po siya Lapitan. sisimulan. Opo. Kasi nasa Yeah. trabaho po siya kasi ayoko po siya isturbuhin. Kasi nasa trabaho rin po ako. Kasi pares kami nagtatrabaho. Kasi second floor po siya, ako po nasa ground floor. Nasa ground floor ka, tapos siya nasa second Opo. floor. Di akyatin mo. Opo. Yung mampali. Ito naman. Advice pala kailangan mo. Akala ko naman mag-share ka ng top secret. Po, lagi po siya dito sa trabaho. Ayoko po maka-istorbo sa trabaho po niya palagi. Di sabi, Ayoko po ng try mo kaya ganun. sabihin sa kanya, huwag ka nang pumasok sa trabaho. Ako nang tatrabaho ng trabaho mo. Ako na bahala dito. O, ano? Charot no, Darot. Ikaw talaga, gusto mo ng advice ha. Alam mo ba ng programang to, share lang ng top secret? Ikaw nangingin ka pa ng advice sa akin ha. Hindi, pero kidding aside. So, ang top secret mo ay gusto mong magtapat sa kanya. Kung baga may crush ka sa isang katrabaho mo, pero hindi mo alam kung paano mo siya Sisimulan. sisimulan At kakausapin. na Opo. parang ligawan o kaya
padama sa Opo. kanya na gusto mo siya, ganun ba yon? Opo. Kasi hindi ko rin po ma-sure sa kanya kung may boyfriend na po siya or live-in partner. Kasi ang iniiwasan ko na po yung gulo. Wala ka Ayoko namang po. sabit Ayoko ngayon. rin po kasi. Jason, wala ka namang sabit ngayon. Wala po. Ay, parang hindi ka sure, ha? Yung totoo. Wala po akong sabit. Wala po akong biro. Wala Wala kang po partner akong- ngayon, wala kang live-in, wala Wala kang po akong kalandian, Opo. walang Opo. asawa. Meron na po. Wala po akong asawa. Girlfriend po. Mga 6 years ago na. 6 years ago. So, ready to mingle ka na talaga ngayon. Opo. Matagal na po. Okay. Tapos itong si Girl Lalu, nakita mo lang nitong mga nakaraang araw tapos gusto mo na siyang makilala talaga ng lubusan. Kumbaga hindi mo naman mahal agad. Kumbaga tipo mo lang. Opo. Opo. Parang tagahanga lang po. Crush lang. Yun. Kumbaga parang merong Opo. elektrisidad na dumaloy sa katawan mo nung nakita mo siya. Ganun ba yon? Opo. Wala ka bang pwede mapagtanungan Opo. tungkol Kasi- dito sa babaeng to? Kakatrabaho po niya. Wala kang ibang pwedeng... Katrabaho po niya. Ayun. Meron ba? Wala po. Laging busy po sila mga katrabaho po niya. Nasa trabaho po kasi madalas. Pagkasama sa po sila isa sa trabaho. Ayoko po mang-istorbo kasi sa mga nagtatrabaho. Baka sabi, bakit naandyan yung isang lalaki na to? Hindi naman customer na andito, ganito, ganyan. Siyempre, nahihiyarin po ako. Di gawin mo sa day Ayun. off mo, maging customer ka para entertain ka. Ganun lang yun. Ayun nga. Try mo lang. Tingnan mo, Ayun nga ang po. pogi mo sa dating na yun. Kunwari, di ba, nakikita-kita kayo dun sa, sa trabaho nyo dyan. Tapos pagdating ng day off mo, biglang magsuot ka ng kung ano man. Tapos biglang pagdating mo dun sa side niya, biglang day off din pala niya. Hindi na kayo nakita. Sumempo nga po siya na day off ko din po. Day off din po niya. Yung sumempo po siya. Ngayon po, sinimpong ko po siya. Lagi po siya naka-face mask. Lagi po siya naka-face mask. Nakita ko po siya mag-face reveal. Napakaganda po niya. Sabi ko, ano kaya pakano nito? Lagi ko po tinatanong kasi mag-iisang buwan na po ako sa trabaho. Bali, first time lang po ako dito sa Metro Manila magtrabaho. Saan ka ba dati nagtatrabaho? Sa ano po, Balbo Banggitin baka po mapagalitan po ako sa dati kong manager. Sige, okay lang. Hirap na po. Okay lang naman kung kung... Kasi po, Hindi mo bali sabihin. nag-iipon po ako ng money dito po sa Metro Manila. Gawa po, magbabarko rin po ako. Magandang gawain yan, no? Na hindi ka tumitigil magtrabaho. Trabaho lang ng trabaho. Malay mo, dun sa pagtatrabaho mo, dun mo na mahanap talaga yung dawan mo. Katulad niyan, di ba? Iba na yung trabahuhin mo, yung love life mo na. Alam mo, ang pinakamagandang gawin dyan, tanungin mo kasi, di ba? Opo. Unahin mo, kumbaga, walang mangyayari talaga kung hindi ka maglalakas ng loob eh. Kumbaga yung mga torpeng lalaki, tumatanda yan ng mag-isa dahil torpe sila. Opo. So kung ayaw mong Yun po. tumanda ka ng torpe ka, 'di ba? Tumandang mag-isa dahil natotorpe ka, dapat mag-ipon ka hindi lang ng pera kundi ng lakas ng loob. Kung dati nga nagkaroon ka ng jowa ngayon pa kaya, 'di ba? Alalahanin mo lang kung paano yung naging the moves mo dun sa jowa mo. Nag-initiate ka ba dati sa jowa mo? Paano mo siya niligawan? Ano po, nag-meet up po kami personally. Sa Facebook lang po kami nakakilala po. Yun, pwedeng ganun. Hanapin mo siya sa social media. Tapos i-add mo siya, i-stalk mo siya. Pag na-stalk mo siya, tingnan mo maigi yung profile niya. 'Di ba? Yung profile niya, makikita mo doon kung may bakas ng boyfriend o wala. Tapos tingnan mo maigi yung sino man nagko-comment doon. Kapag may nakita ka doon na heart o kaya I love you yung nakalagay, alam na this. Yun ang jowa. Tingnan mo yung profile noon. Tapos pag nakita mo yung profile noon, siya yung naka-cover photo or meron naka-post doon na siya yung mukha. Alam mo na, maging heartbroken ka na, mag-move on ka na. Okay ba yun? Opo. Sana, na po ko, pag di naman po ako nasasaktan. Pag salamat ko na po may boyfriend po sa Facebook, may kasama na, may anak na, magkasama sila. Hindi ko na po ina-add, hindi ko na po siya mini-message kasi naibos na po ako talaga sa gulo. Ayoko po makasira ng pamilya. Ang taray, porque inad, masisira na agad yung pamilya. Di ba pwedeng parang network, di ba? Kasi nangyari na po sa akin before yan from nasa Kalamba po ako dati nagtatrabaho.
pinuntahan po ako ng boyfriend ko po. Ng boyfriend pala po niya. Sorry po. Akala ko may nagkamali na. boyfriend. Uy! Nadudulas ka. ah. Lalaki Kasi ba po, yan? yung gusto ko po yung sa isang, nasa department store po siya kasi doon po siya nagtatrabaho. Ako po nasa fast food chain sa chicken inasal po. Yun. Nagugustuhan ko po siya. Nagkataon po, akala ko po is wala po siyang boyfriend. Nagpunta po siya doon sa tinatrabaho ko. Nagulat na lang po ako. Sabi ko sa kanya, o sige po sir, iiwasan ko na lang po siya. Yun. Then, pinaraka ko na nga po siya on that spot po doon sa oras ng break ko. Sabi ko, wag ka nang lumande kasi may boyfriend ka na. Ayan ang boyfriend mo. Oh. Yung totoo, anong hanap mo? Boyfriend, girlfriend? Girlfriend po kasi. Girlfriend. Sure yan ha? Sure yan. Opo. Baka Opo. Barbie ka talaga. Okay lang naman magpakatotoo ka. Tayo-tayo lang naman to. Hindi po. Hindi naman. Girl po talaga Girlfriend hanap talaga ko. hanap mo. Sige. Pwede ka na Opo. tumawag dun sa kabila kung naghahanap ka talaga ng girlfriend. Tapos kung kailangan mo ng advice, I think yung ibang programa din, meron din sila. Dito kasi sharing of top secret lang, hanggang dun lang may extra bayad na kapag may advice na eh. Charot lang, oy darot. Hindi. Meron din nga rin po ako share din sa inyo. Di po. May top secret din po ako talaga. Ay, naku, Yun. pinatagal-tagal mo pa yung conversation natin. Tapos meron ka pa palang ibang top secret. Di sana inuna mo na yan. Okay. No, sige na, ano na talagang top secret mo, Jason? Yung kaibigan ko po kasi po from Santa Cruz, Laguna. Bali, taga Santa Cruz, Laguna po ako talaga. Hoy, diretsuhin mo na ako. Huwag ka na magkwento ng kung ano-ano. Ano tong top secret na to? Single mother po siya, gustuhan ko po siya. Hindi na po siya nagko-call sa akin, hindi na po siya nag-video call. Lagi po ako lagi natawag, sinasagot niya palagi. Ngayon po, magwa 1 month na po, chat ako sa kanya, sinmod lang po siya. Mga itong week na to, nagalit siya sa akin, nangaharas daw ako, ganito, ganyan. Ayun. Ngayon, gusto ko po siya puntahan, kausapin, bakit ganyan ang ginawa niya sa akin. Ayun. Ang lupit naman pala ng sikreto na yan. Grabe na, controversial na. Oo nga po. Kakaloka ka. Bakit di mo siya puntahan? Kumbaga, yung mga problema mong yan, ang dali-dali namang gawan ng paraan, 'di ba? Kapag gusto, may paraan. Kapag Opo. ayaw, maraming Kapag ayaw, dahilan. maraming dahilan. Oo. Anyway, maraming salamat sa iyo, Jason, sa pagtawag mo sa Salamat po. amin at pag-share ng Opo. iyong top secrets na talaga nga namang nakakagulat, nakakawindang. Woohoo! Pwede po Lupit mo. bang shoutout? O sige, shoutout mo na. Shoutout ko po yung mga pamilya ko po dyan ni Geronimo family. Lalo na po sa mga kaibigan ko po dyan sa Santa Cruz, Laguna. Hello po. Yun lang po. Thank you. Thank you very much, Jason of Malate. Ingat lagi. Grabe talaga, no? Yung top secrets talaga natin. Kung saan saang tao, o kung kani-kanino, na na speechless ako dun. Kung sino-sino yung nakukuha, diba? Kung sino-sino yung mga nadadapuan. Ito, sekreto ko to. Pero, sa totoo lang, kahit ano naman yung sekreto ninyo, tatagapin ko dito. Diba? Anyway. May sinusubukan lang ako tawagan dito. Kapag ito, sumagot, tuloy tayo. Pero kung hindi sumagot, di magbababay na ako. Bukas na lang tayo ulit magsama-sama. Sakat na yung lalamunan ko eh. Lumalabas yung pagiging kanto ko eh. Lalo na kapag, bakit naman ganun? Kanina pa tayo nag-uusap, di mo malang sinabi agad yung top secret mo. Eto na, ito. Tingnan natin. Hello? Hello po. Hello, magandang gabi sa'yo, Binibini. Good evening po. Ayan. Mag-share ka ba ng top secret mo? Ano po bang scope ng top secret? Ay, anong scope ng top secret? Basta yung mga pinakatatagong mong sikreto, pwede mong ibahagi dito. At hindi naman natin i-reveal yung identity mo, yung buong pagkatao mo, safe yan dito. Kasi kung kunwari, ganyan, nagsasalita ka na ngayon, no? Pwede natin bigyan ng alias yung yung sarili mo. Okay? So, pwedeng itago ka namin sa pangalang Rolando, ganyan.
Hello? Hindi ko po kasi alam kung considered siya as top secret. Sige, try us. Ano mo ng pangalan mo? Hello? Hello po. Hello? Hello. Anong pangalan nila? Krisa po. Krisa. Krisa, pakilinaw na lang ng salita para mas rinig ka namin. Tapos wag kang tumutok sa TikTok o kung saan mang live ka nakakikinig o nanonood. Dito ka sa Viber call natin mag-concentrate. Krisa, tagasan ka? Ah, Krisa. Hello. Okay, medyo kailangan na nating ibaba itong tawag natin. Krisa, last call. hello po. Tagasan ka? Okay. Guys, naging robot talaga si Krisa. Sorry. In our attempt to call a top secret sharer, hindi po pwede dahil weak ang kanyang internet connection. And by the way guys, papakilala ko lang ulit yung programa natin ngayong gabi. Actually, pa 3 months pa lang tong program natin. Kasi by the way sa mga hindi po nakakaalam, dati po akong panghapon sa Love Radio. So 3 to 5 p.m. po ako sa Love Radio. Bandang July, inilipat po ako sa panggabing time slot. So this is 9 to 12 midnight. So, nung dati, nag-invite ako ng listeners to write a letter tungkol sa kanilang mga pinakatatagong sikreto sa buhay nila. It's a secret file. So, yun po yung Rocky's Secret Files. So, dinala ko po yun nung naging panggabi ako. And then, dinagdagan natin ng isa pang segment. At ito po yung tinatawag kong Top Secrets. So, ito pong Top Secrets na ito ay para sa mga taong hindi kayang magsulat. O kaya naman magsulat pero walang oras magsulat. Hindi ganun ka-creative para makapagsulat. O pakiramdam nila, hindi sila ganun ka-creative para makapagsulat sila. And gusto lang nila talagang i-out yung nararamdaman nila through a phone call without mentioning their true name or without the judgment of other people or the host herself. So, yun yung intention of this program. Ito po yung Top Secret. So, kung meron ka pinakatatagong sikreto, ito yung programang pwedeng makinig sa'yo. Ito yung programa na pwede mong tawagan para makapagbahagi ka ng iyong pinakatatagong sikreto. Kahit gaano pa kalalim, kahit gaano pa kadumi, kahit gaano ka pa kawalwal, kahit gaano ka pa katarantado, kahit gaano ka pa ka-evil. Ito yung programang yun. So again, pinakikilala ko po ang programang ito. This is Top Secrets. It is your safe haven. The intention of the program is to make you feel na it's okay to make mistakes. And you are not your mistakes. And kung meron kang pinakatatagong sikreto, you can always share it to me. I'm gonna be your friend na hindi ka huhusgahan. At ang tanging manghuhusga lang sa'yo ay ang Panginoong Diyos nating lahat. Eto, may tumatawag. Subukan lang natin ito. Hello? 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 Yes, good evening. Hello, good evening po. Tama kay DJ Rocky. Ay, eto po yung programang to. Welcome to Top Secrets. You are on the air actually. You are on air. Yes po. Mag-share ka ba ng Yes top po. secret mo? Yes po. Ay, sure na ba na mag-share ka ng top secret? Kasi actually pababay na ako Tapos bigla kang tumawag. Sabi ko, ay, may tumatawag dito sa gilid ko. Sige na nga, sasagutin ko yung tawag mo. Baka mamaya kasi kailangan mo talaga ng someone na makikinig lang sa'yo without any judgment. Kasi pina-explain ko sa mga tao kung ano ba tong programang to. Mhm. And kung dati kasi... Actually po, kasalukuyan akong nakikinig po and yun po. Ay, wow. Thank you. Thank you so Sobrang much. good po. Thank you. So, Yes. anong pangalan mo? Tago nyo na lang po ako sa pangalang Marian. Marian. Ay, taray. Parang kamukha nito si Marian Rivera.
Marian, tagasan ka? At taga Pampanga po. Uy, biyasa ka magkapangpangan? Medyo mo po. Ditak mo po. Detak-detak mo po. Ako din. Opo. Konti lang. Hilaw na kapangpangan. Okay. Sige, Marian. Ano ang top secret mo? Nagkaroon po kami ng ng tito ko. Nagkaroon Ah. kayo ng ano? Sex po. Nag-sex kayo ng tito mo? Opo. Oh, MG. Gaano katanda si tito? Ano lang naman po, parang 5 years lang po yata yung agwat namin. And ikaw, ilang taong ka na? Yes, 5 years. 28 po. 28. So, 33 si tito. Close kayo ni Yes tito? po, pero nangyari po ito nung kinakabahan ako. Nangyari po to nung siguro mga nasa 25 po ako. Hanggang ngayon ba 25, nag-uusap kayo ni 24. tito? Sorry po? Nag-uusap kayo ngayon ni tito? Yes po. Nag-usap. Close naman po talaga kami. Okay, sige. Gusto naming malaman kung bakit, paano nangyari yung sex ninyong dalawa ni tito, kung bakit napunta kayo sa ganong klaseng aksyon. Yung kay tito ba? Nagustuhan mo ba yung kanyang tito? Sa ating pagbabalik, ika-cut ko muna to saglit lang ha. Kasi, kailangan muna natin mag-commercial break. Kasi supposed to be magpapaalam talaga ako. But I understand the need for you to share your top secret. Kaya naman, stay put lang kayo dyan, kabisyo. Kapiling pa rin si DJ Rocky at kayo nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang memorize yan? Basic. At tayo po ay nagbabalik. Ito po ang programang Top Secrets. Kasama pa rin si DJ Rocky at meron nga po tayong caller on the line na nag-reveal sa atin na merong naganap sa kanila ng kanyang tito. Nung time na yun, 25 years old siya at yung tito niya nasa 30 years old. At ang nasa kabilang linya po natin ay itago natin sa pangalang Marian from Pampanga. Hi, Marian! Hi po, good evening po ulit. Ayan, Marian, papatay muna ng mga monitor mo dyan na TikTok tsaka radyo mo, no? Concentrate ka muna dito sa Viber call natin. Kasi alam mo, sobrang dami na ako curious. Paano nangyari yung sa inyong dalawa ni Tito? Sinong may gusto nito? Sino nag-initiate? Paano humantong sa ganong sex? So, yun nga po, sa pagkakaalala ko, since medyo matagal na po, pero syempre hindi ko pa rin po siya makalimutan. Lasing po kami parehas nun. Then, yun po, parang nag-init since magkatabi po kami nun eh. Magkatabi po kami natutulog kasi. So, nag-init, then, ayun po. Una, kiss lang po, ganun. Tapos, naging kiss na po talaga. So basically, may consent ninyong dalawa yung lahat ng nangyari. Yes po, meron po. Lasing. Pero before that, talaga nagkakasama na kayo sa isang bahay o sa isang kwarto tapos wala namang nangyayari? Wala naman po, yes po. That time lang nung nalasing po kami parehas. So saan ba kayo galing ni Tito nun? Wala po, nag-iinuman lang po kami dito sa bahay. So dalawa lang kayo So, nagiinuman? Yes po, parang share, ano po kasi namin yung parang mag-iinuman kami, then share lang po ng mga ganap sa buhay, ganun. Then, yun, nagkaroon na nga po ng ganun since nag-init. Etong tito mo na to, sa side ng papa mo o sa side ng mama mo? Ng mama ko po. Mama mo, kapatid ng mama mo o pinsan ng mama mo? Malayong pinsan na po eh. Malayong pinsan. So nasa third degree level ba ang inyong relationship? Yes po, mga ganun na po. Tapos parang barkada yung datingan ng tito mo na ito sa'yo. Yes po, since hindi naman nagkahalayo yung age po namin. So, parang barkada lang din po. Pero nandun pa din naman po yung paggalang. Pero that night lang po talaga. Ang tawag mo sa kanya, tito? Tito po, yes po. Nung time na yon, very vague sa yung mga nangyari. Sorry? Kumbaga, nung time na yon, na ginawa ninyo yung bagay na yon,
out of control na ba kayong dalawa nung time na yon? Out of control na po kasi syempre, mainit na po mainit na yung mga eksena. So, Hmm. parang, tara na, go na natin 'to, nandito na, parang gano'n po. Tapos nung natapos kayong dalawa, ano yun, sabay pa rin kayo natulog dun sa higaan? Or, Yes po, sabay pa kayo sabay pa natulog? din. Okay. Tapos kinabukasan, nag-usap pa ba kayo? Yes po, until now naman po. Parang wala naman pong nangyari, parang ano lang po, pero just imagine po, Gia, 2 years, more than 2 years ko na siyang dinadala. Wala akong pinagsabihan kahit ano, kahit sino. Yun po. Alam mo, ang hirap din ng ganyan Kumbaga sa'yo, sa ngayon, may kumbaga, anong impact nun sa buhay mo? Like, is it something na pagsisisihan mo forever? Or is it something na okay, nangyari na, it's just like, parang nagdeposito lang siya sa akin, tapos ako din, nagdeposito lang din sa kanya, so parang nothing ever happened, and it's not something relevant to me. Ganun ba yung feeling? Explain mo nga sa amin kung anong nararamdaman mo ngayon. Yung feeling po, nung siguro mga first months po, parang may pagsisisi po na, ba't po nangyari yun? Ba't po namin ginawa yun? Ganun po. Pero syempre, medyo matagal na rin po, hindi ko na po nararamdaman yun. Parang wala na po sa akin. Kumbaga na-shrug Ganun. off mo na siya kasi nga Yes po. lumipas na yung panahon. Yes po. Ang ano ko lang, parang andun pa rin yung bigat since wala nga po ako napagsasabihan. Wala akong napag-share. Sorry po sa dumadaan. It's okay, it's okay. Uy, pero I appreciate the sharing Alam mo, mahirap din yung may ganyang kang sikreto na hindi mo naman dapat talaga i-share yan sa pamilya mo, kung sino man. Kasi consensual naman lahat nung nangyari sa inyong dalawa 'di ba? Tsaka parang kapag nalaman pa yan, parang issue pa yan sa inyong dalawa, 'di ba? Hindi mo naman kailangan talagang sabihin yan sa iba. So, ito yung mga sikretong mas okay nang hindi na ipagsabi sa iba at hindi na kailangan pang sabihin sa ibang tao, especially to other family members. Yes po, tama po. Kasi wala po ako napagsabihan dito lang. Parang nakakagaan lang din po ng paharamdam kapag po may napagsasabihan para talaga nung ganong katitinding mga sekreto po. Thank you din. Thank you din for trusting this program. Alam mo, may tanong ako, naku-curious lang ako. Gumamit kayo ng protection nung time na yon? No po. Since biglaan po siya, Hindi kayo nakagamit ng protection. wala po. So, buti walang nabuo. Picos din po siguro. Dahil sa Picos. May PCOS ka. Yes po. Ngayon ba may boyfriend ka na? Yes po, meron na. Siya may girlfriend na rin? May asawa na po siya. Nung time na yun, may asawa ba siya? Wala po. Pares kayong single nung time na yun? Yes po. Yun ang pinakamasarap na feeling. At least single pala kayo parehas. 'Di ba? Yes po. Mm-mm. Yun po. Pero Pero ngayon- mali pa rin po yun. Oo naman, mali yun. Pero at least, kumbaga kahit papano, yung level of gravity, di ba? Wala na kayong ibang natapakang tao, kundi mga sarili nyo lang. Kasi kung gagawa kayo ng kasalanan, ako yung personal perspective ko lang about this, yung making a scene or parang making a mistake, okay lang na makagawa ko ng kasalanan basta sa sarili ko lang. 'Di ba? Wag lang may maapektuhang ibang tao. Kung meron man akong dapat parang downfall o kung meron mang sasalo sa lahat ng mga kasalanan ko, sarili ko lang din. Kasi ibang usapan kapag may pamilya, may asawa, may anak, 'di ba? Or may partner na may ibang masasaktan, 'di ba? Kung ikaw, 'di ba, cargo mo yung sarili mo. Yung nasaktan, ikaw lang din. Yung may pagsisising na naramdaman, ikaw lang din, 'di ba? Yes po. Ayun. So anyway, I hope na everything's okay with you and sobrang nakakashock ang iyong top secret, but I hope kahit papaano gumaan-gaan yung nararamdaman mo. And I hope si tito mo hindi rin yung pagkalat yung nangyari sa inyo Naman po. Anong message mo pala sa lahat ng mga magbabarkadang magtito, magkakamag-anak na nagkakaroon ng sessions? Kasi hindi malabo palang mangyari yung ganyan, no? Na pag sobrang lasing na kayo, biglang nakaramdam kayo ng init ng katawan, tapos biglang, boom, matatagpuan nyo na lang yung sarili ninyo na
nagsisex, 'di ba? So, anong message mo sa kanila? Meron ba? Ah, siguro po ganito, yung limit pa din kahit nag-iinuman, kahit sobrang close po ninyo sa isa't isa, dapat alam pa rin yung limit. Kasi po kami, yung sa amin kasi natutulog po kami sa isang bahay, eh. So, hindi talaga maiiwasan or maiiwasan man, ah, hindi po namin nalimitahan yung mga sarili namin, which is mali po. Yun na lang po siguro yung ia-advise ko din po sa mga ganun. Nakakatulad ko pong sitwasyon na dapat alam pa rin nila kahit lasing sila. Alam naman nilang ginagawa nila kahit lasing sila. Limit pa din po. Yun po. Ayun. Thank you very much for sharing and for also giving a message no sa mga kabisyo nating magkakamag-anak na nakikipag-inuman sa kanilang mga kaanak na same age nila halos. Ayan. So thank you, thank you. Ingat ka palagi. God bless. Thank you rin po. Salamat. Bye po. Yun ang top secret. Sa mga nagtatanong kung anong description ng top secret, yun po yun. It is something na experience mo. It's an experience, karanasan mo na hindi mo basta-basta na ikukwento sa mga taong nakapaligid sa'yo even if gaano mo pa ka-close yung tao. Hindi mo siya basta-basta makakwento. Nagpapabigat ng nararamdaman mo? O nagiging palaisipan sa'yo? O naging rason kung bakit ka nagsisisi ngayon? Yan po yung description ng top secret. At ito po yung description ng programang ito. Ito pong programang ito ay nabuo dahil sa konsepto na gusto naming iparamdam sa mga tao na hindi ka nag-iisa, na meron kang karamay, na hindi ka huhusgahan. Ito po yun. So again, ipinakikilala ko po ang programang ito. Kung hindi nyo pa po nagigets ang nature of the program, ito po yun. This is your safe haven. You can share your secrets freely to this program. Sa totoo lang po, hindi ko lang hinahangad na sumikat ako. Hindi ko na hinahangad na dumami pa yung followers ko. Pero ang hangad ko, sa point na to ng buhay ko, ay magkaroon po ng community. Ang programang ito, kung saan pwede ka pang makapagbahagi ng bigat ng nararamdaman mo, ng top secret mo, ng sikreto mong hindi mo basta-basta nasasabi sa ibang tao. Yun po yung goal ng programang ito. And I hope I'm making this right. So yun, maraming salamat kung sakaling nagtitiwala ka sa programang ito. This is just the beginning of this program, no? Gusto ko talaga na lumawak pa ito. This is a safe haven once again. This is a safe space. Walang halang judgment. During the program. After, pwede ka namin i-judge. Hindi kailangan ng advice, kundi taong makikinig sa inyong pinakatatagong sikreto. Ako po yung taong yon, your Basa Princess DJ Rakitera. And maraming salamat once again sa inyong support at pagmamahal and for sharing your secrets. Bukas. Hi Kabisyo, it's me DJ Rakitera. Kasama si Titan Jello. And welcome to the program Top Secrets, kung saan pwede kang makapagbahagi ng yung pinakatatagong sikreto. Ito po ang programang hindi ka huhusgahan. At nagpo-promote ng We'll Listen and We Don't Judge Culture. Ayan, Titan Jello, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi po. Hello? Yes, good evening po. Good evening. Sir, lapit mo lang yung bibig mo dun sa mikropono ng cellphone mo para mas marinig ka naming maigi. Yan. Ay. Yan po, DJ. Yan. O, sir, anong pwede naming itawag sa'yo? BJ po. DJ? Yes, DJ. BJ po. Okay. BJ as in Bravo Jaguar. Yun. Yes po.
BJ. BJ. Uy, favorite yan ng mga babae. Ay, Totoo ba? actually lalaki. Oo, yun ang klase ng job na ano, below the job. Yun. Charot with the rot. Okay, Sir BJ? Hello? Sir BJ, nandiyan ka pa ba? Opo. Ay po. Ilan taon? Here. Ilan taon na po kayo? 38 na po, DJ. 38. Saan lupalop naman Opo. po kayo galing, sir? I came from Davao and then currently here in Makati. Oy, Makati. Social. Kaya nga eh. Yes. Okay. Sa Makati ako. Sige, Sir BJ, hindi na po kami magpapaligoy pa. Sir BJ, 38 from Makati. Ano ang top secret mo? DJ, ang naka-virgin sa akin ay yung tita ko. Tama ba kami nang narinig? Ang naka-virgin sa'yo ay ang tita mo? Yes po. Sino tong tita na to? Like sa father side mo, mother side mo? Yes, ng father ko, side ng father ko. Ano siya, kapatid na buo ng papa mo? Opo. Oh, Purely tita ko talaga siya. tita mo talaga siya. Okay, so kapatid ng papa mo. Pwede bang malaman kung ilang taon ka nangyari itong virginan na to? I was 18 years old back then. 18 years old. Okay, so paano nagsimula ang lahat? Ikwento mo naman sa amin paano nagsimula ang lahat. Anong ginawa sa'yo ng tita mo? Paano kanya tinuruan? Paano nauwi sa ganung sitwasyon yung tagpong yun? Opo. So, balito, DJ, no, galing po ako sa Davao. So, yung typical talaga na hirap sa buhay kasi my family was broken. So, hiwalay yung mama at papa ko. So, yung tipong, yung literal na kwento na makipagsapalaran sa Manila at that time, kasi 2003, uso pa yung mga nakabarko, yung mga napanood natin sa, maalaala mo kaya, something like that. So, mga ganun yung tipo that time. No? So, right after graduating high school, kasi wala namang pampaaral talaga, walang tumutulong before. So, nakipagsapalaran in short sa Manila. So, broken family kami. Talaga hindi ko pa nakita yung papa ko that time. And then, nung pumunta ng Manila, doon na kami nakita. So, yung papa ko kasi that time ay inter-island seaman. So, siyempre, nagbabiyahe siya no, sa kapuluan ng Pilipinas. Tapos ako nakatira doon sa tita ko dito sa Taguig that time. So, yung tita ko kasi ay, yung asawa niya ay sa Saudi for 20 years. Kumbaga, simula nag-asawa hanggang sa lumaki yung mga pinsan ko, talagang hindi sila nagsama for a long time kasi yung panahon dati na OFW talaga. So, siyempre umuwi yung tiyuhin ko ng parang every 5 years, 6 years. Tagal. So, ganyan yung kwento na matagalan talaga kasi siyempre ang daming sinusustentuhan. Mhm. And ilan yung So, mga anak nitong tita mo? Yung anak niya ay 3. 3. And pwede bang malaman kung ilang taon yung age gap ninyo? Gaano ka layo yung age gap ninyong dalawa ng tita mo? Yung panganay ay Hindi, I mean kayo ha. Like, yung tita mo, ilang taon siya nung nangyari yun? Nag-virginan okay. ka niya. Opo. Bali, that time, bata-bata pa siya kasi yung pinakabunso sa magkapatid ng papa ko. So, 38 years old siya. Ako ay 18. 18. Opo. Okay, sige. So, nung time na yun, nakatira ka sa kanya, yung asawa niya nasa ibang lugar, nasa Saudi, umuwi lang 5 to 6 years. Okay, so paano nagsimula ang lahat na? I mean, ano nang nangyari nung nandun ka na sa mismong bahay nila? So, nakatira ako dun sa kanila, no? So, hindi naman agad-agad nun nangyari. Like, 6 months, 7 months pa bago siya nangyari. So, noon, marami siya makumpare dito sa Taguig. Then, may nag-inuman yung halimbawa, pag yung papa ko, pag nakadaong galing sa Albao, Cebu, tapos para nagpahinga or ang kanilang barko ay pupunta dito sa head office dito sa Taguig. So, nagkaroon ng parang salo-salo ng mga barkada, ganyan, yung mga tiyahin ko. So, ilang beses yun nagkaroon ng salo-salo kasi nga bibihira na din yung papa ko makauwi. Tapos, hindi naman agad-agad yun nangyari, like mga 7th,
mga 7 times pa nagkaroon ng salo-salo sa bahay. So, siyempre ako nung ano pa talaga, bata pa, tapos yung ganong mindset ay makapagtulong sa pamilya, makapag-aral, ganun pa yung mindset ko noon. So that time, bali, nakainom na sila, no? Hindi naman lasing yung tita ko, yung tipong uminit lang yung tenga ganyan. Tapos ako, Huminit ang Nagtata- tenga. opo, kumbaga Yung- may tama lang ganun. Tenga lang uminit. Pati singit ba? Darating tayo doon. Okay, okay. So, sorry, masyado kaming advanced. Okay, tuloy-tuloy, BJ. Nung nakahiga na kami sa sala, magkatabi kami ng pinsan ko, yung pinsan kong dalawang lalaki na magkasundlan din yung edad namin, tapos ako yung nasa gitna. Tapos, seeing out of nowhere, talagang ano lang, wala lang, kumbaga, parang nakaangat lang yung boxer. Yung mga tipong ganyan kasi nga, syempre magkamag-anak naman. So, nagulat na lang talaga ako nung time na yun ay bigla niyang nahawakan. So, akala ko ba, nung inisip ko lang, kasi inosente talaga, parang baka nadakma lang kasi syempre gabi, ganyan. So, hindi ko na, parang baliwala lang. So, sabi ko, ba't parang umahawak na yung seryosong hawak? So, nagulat na ako that time. So, tapos maya-maya, bigla na lang pumatong. No? So, hindi ako makatanggi that time talaga kasi katabi yung mga pinsan ko. So, naipit yung isa kong hita doon sa kabila ng pinsan ko kasi magkatabi lang naman kami. So, hindi talaga ako makapag-react that time. You mean pumatong yung tita mo sa iyo habang nakahiga ka? Yes po. Nakatabi ninyo yung mga anak niya? Yes po. Yung pagkakalatag ba ng higaan ay sa lapag lang o sa kama? Yes po, sa sala. Sa sala. Sa sala kami lang nakahiga. mismo. Ah, okay. So, ilan yung mga nandun nga? 4? Kami lang naman, pinsan ko 3, ako, tsaka yung tita ko. So 5 kami kasi syempre yung mga pinsan ko na pag nagmi-meet up, pag nakainom o umuwi ng mga alas 12, ganyan. So umuwi na sila kasi natutulog na ng alas 12 or mga 1, 2 onwards. Mhm. So ganung oras po nangyari yun. And ikaw, BJ, nung time na yun, nakainom ka din ba? Nakainom, pero yung parang isang sanmig lang kasi syempre that time bata pa ako. Parang, sige, sa'yo itong isang parang tutoy na tutoy pa talaga that time. Mm-mm. So, parang hindi pa hindi naman naman- walwal. Hindi naman po, wala pang ganung moment. Mhm. Okay. So, nung pumatong na sa'yo si tita, sabi mo hindi ka na makapalag. Bakit? Opo, hindi ako makapalag kasi yun nga, may tama na rin ng konti, tsaka out of curiosity na rin, syempre bilang lalaki. Tsaka naipit talaga yung yung hita ko dun sa mga pinsan ko. So, syempre dahil nakatira lang ako dun pag malaman, ganun. So, baka palisin ako or kasi nga, we're not in good terms sa papa ko dahil that time, dun lang naman kami nakikita. So, parang, di ba, panahon kasi dati, mahirap, may matuluyan sa Manila, unlike ngayon talaga na madami. So, di ba, kung may mga issue typical na parang nakitira, ganun po yung time ko before. Wala pa naman akong trabaho. So, nakitira lang talaga ako sa kanila. BJ, yung nakasex mo na yung tita mo, ano yung pakiramdam mo? Nung time ba na yun, yun din yung araw na Oo. ginawa ninyo yun? Yun yung una. Opo, yun yung pinakauna. Yung dumiretso siyang pumatong. So, Okay. siya mismo yung gumalaw? Like, siya yung Yes po. nagpasok, ganun, hindi ka, Opo. hindi, nagtulog-tulugan ka ba? Paano mo, pwede mo bang Oo, ikwento sa amin? Yung mismong detalyado. Oo. Paano nangyari? Pumatong Pero siya, gamit tinanggal lang niya tayo ng mga words na like mga talong, ganyan. Okay. So, nung time na yun, nung hinawakan, di ba? So, ang sabi ko, baka nadampi lang, ganyan. So, nung umano na talaga, tinanggal na yung ko. So, doon ko napansin na talagang iba na. So, wala namang ibang babae doon kasi yung tita ko lang, saka yung pinsan ko kasi na yung tatlong pinsan, yung isa bunso, na hindi pa dalaga. So, alam ko walang iba. Tapos, nung nalaman ko na ganun nga ang tita ko na every 5 to 6 years umuwi, yung niya, yung kanyang asawa. So, halo-halo yung naramdaman ko, like, ganito palentos, ano mangyari pag malaman ng mga pinsan ko, kasi wala pa akong trabaho noon, tapos wala rin ibang matirhan. Kasi yung tita ko medyo may kaya na before dahil nga nakasaudi na yung ko for 20 years. So medyo may nakapundar-pundar na something like that. So
halo yung ano ko doon. Mayroon na ring parang halong naintindihan ko kasi nga 5 to 6 years hindi umuwi. Tapos sa lugar na yon magkakamag-anak, mga kumpare, so alam nila na yung tita ko hindi talaga nagbibisyo, like minsan may hindi ganun yung tita ko. So, nung halo time yung na naramdaman yon, ko. BJ, naisip mo pa yung mga bagay na yun bago mo talaga tuluyang ipinagkaloob yung sarili mo dito sa tita mo? Or ang naisip mo lang talaga nun, uy, mainit si tita, mainit din ako, curious ako, go na to. Late ko na na-realize yun. Ang una ko talagang bilang lalaki at first time, yung curiosity talaga na, ganito ba yun? Aha. Late ko na nung natapos na yun. Aha. Siyempre, pagkatapos ng 2:00 onwards, parang may time na magmuni-muni, din tahimik na. Lately ko lang, pero yung una talaga na pagpasok, yun talaga yung, ganito pa for first time. Okay. So, Yun yung nung unang time na pumasok yun, ako. syempre, hindi may iwasan na may mga tunog yan eh. Like, parang, ganyan, whatever. Di ba? Parang, alam naman magagano yung tita mo, di ba? May sound ba siya? Kung naka-react ng ganun. BJ, sino nag-react sa inyo ng ganun? May nagising ba? Anong nangyari dun sa part na yun? Ayun, so nga, yun, nung pinasok na yung so yung hotdog, pagpasok talaga ng hotdog na yun, as in, nalaman, ko talaga na yung alam mo, yung tunnel sobrang sikip pa yung tunnel kasi alam ko nga 5 to 6 years. So, alam ko na walang ibang Yung tunnel. oo. Nung pagpasok sa tunnel, alam ko talaga walang ibang pasok or walang ibang nagtatrabaho sa labas kasi for ganun so bakit ganun siya kasikip yung tunnel? Ang hirap talaga sa pasukin. So, Pero bakit alam mo na yung part na yun? Like, di ba sabi mo curious ka lang? So normally, di ba kapag ikaw hindi mo pa naman nararanasan yun, wala ka pang masyadong alam tungkol sa masikip o dun sa maluwag. Paano mo nalaman yung mga ganung bagay? wala, ang hirap talaga pumasok kasi DJ nung time na yon. So, mahirap pumasok doon sa tunnel na, ang unang inisip ko, kasi 5 to 6 year talaga, hindi to napasukan ng ng sasakyan yung tunnel na yun. So yun ang meaning number may one. meron ka ng parang idea about it, hindi mo lang natatry, ganon? Ganon ba Opo, yung gusto opo, mong kasi- sabihin? Kasi pag nag-uusap sila ng mga kamag-anak ko sa kailan uwi si ganyan, no? Tapos ponda naman ng 2 years. So, may idea na ako ng ganyan. So, DJ. dahil 7 months naman bago nangyari, nagkakaroon ako ng big picture sa sitwasyon ng pamilya nila. BJ, gano kadaming beses na naulit yung sex ninyo? Ayun na nga naulit talaga siya. So yung Hindi sumunod, Ilang beses? Ilang beses, hindi ko mabilang, pero hindi sa ganun kadalas. Parang, yun nga, out of awa na rin yung nararamdaman ko that time na 5 to 6 years nga bago dumarating. So, hindi siya yung dahil out of init lang sa katawan. Siyempre, nung time, hindi ko kinibo. Yung ganyan, kasi, siyempre, yung ko rin sa sarili ko, nakamag-anak lang, ganyan. So, halo-halo. Din, umulit pa talaga siya. BJ, gusto ko lang din malaman, 'di ba? Natapos na kayo dun sa una yung ginawa na may mga katabi kayo, pinatungan ka niya, naramdaman mo ang sikip pala nung tunnel. eskinita na yun, eskinita. Eskinita, 'di ba? Ang sikip. Yung mga pangalawang beses, san ginawa? San kayo? Paano Oo nagsimula? nga. Ano yun, nagkama na ba kayo pagkatapos ng Oo. papag, ganon? Saan na kayo? Opo. Sa sumusunod, doon na sa kwarto kasi that Oo. time yung mga pinsan ko nag-aral ng college. Ako kasi hindi ako nakapag-college nga noon. Mhm. So, doon na sa kwarto na. Pero hindi siya ganun kadali or kadalas kasi nga, siyempre laking probinsya din ako. Wait lang, No? BJ. Gusto ko lang din malaman na, 'di ba, yung pangalawa nyo nga beses, sa kama na kayo, sa kwarto na kayo, paano nag-start? Paano ka niyaya ni tita mo ulit? Mm-mm. Gusto lang namin malaman. Kasi ako, siyempre 17, 18 pa ako noon. So, hindi ako ganun kapusok like romantic sa pagdating So paano nga? sa- Kwento mo lang sa amin kung paano. Like, kinalabit ka ba niya? Tara, punta tayo sa kwarto. Mm-mm. Anong ginawa Oo, niya? pag ganyan, halimbawa, doon ako sa kabila, doon ako sa mga pinsan ko, tapos pag natulog ako, yung mga pinsan ko maaga na pasok. So, pag umaalis na, pagkatapos kumain, so, pumapasok na siya sa kwarto, sa mga pinsan ko. So, ako na lang maiwan doon. So, doon na, inaano niya na ako, na, sige, pupunta tayo doon sa, sa Eskinita. Mhm. No, so, pasyal tayo doon. So, doon ko na, pero hindi siya ganun kadalas. Like, nahiya din akong i-explore Pwede mo kasi bang syempre, sabihin sa amin, BJ, yung exact words na sinabi niya sa'yo?
nung oras na yun na, tara, sex tayo. Gusto mo ba ulit maulit yung una? Paano niya sinabi sa'yo? Pag nakahiga lang ako, papasok na lang siya ng ganun kasi wala namang ibang tao. So may time talaga na na hindi ko siya pagbigyan kasi nga nahiya din talaga ako yung respect ba na doon ako nakatira at saka kamag-anak. So sasabihin niya, o sige, pag tatabi ako sa iyo, mamasyal tayo, punta tayo ng iskinita. Minsan hindi ko pinapansin. So pag may mga kailangan kasi ako, like process ng NBI, hindi ako mabibigyan ng pera. So, kailangan mong makipag-sex sa kanya. Opo, pero hindi naman in return na para mabigyan ako ng pera kasi hindi naman din siya ganun kadalas talaga, BJ. Like siguro isang buwan, isang beses. Okay. Ganyan. So, ang nakita ko doon parang siya naghahanap to kasi wala ngang Pamparaos. hindi dumarating. Opo, parang ganun yung nakikita. So, that moment, yung pangalawa, pangatlo, parang gusto kong i-explore no, kung paano. Pero hindi ko siya nagawa kasi siyempre naiilang yung tita mo tapos kasama kayo sa bahay, lagi nakikita. So, hindi ko siya na-explore na ganito pala dapat anuhin pag pumasok ka sa isang iskinita na ganyan. Hindi ko siya na-explore. Like may kunting ilang pa din. BJ, gusto ko lang din malaman, kung ikaw naman, di ba parang ikaw, curious ka, daming question mark sa utak mo na ginagawa mo yun, anong reaction ni tita mo kapag nakakasex ka niya? Gusto ko lang din malaman, curious lang din ako ngayon na paano niya dinadala yung sitwasyon, di ba? Nag-e-enjoy ba siya? Sinasabi niya sa'yo na ang sarap mo, pamangkin, di ba? Gusto ko lang din malaman. Okay ka, Hindi. BJ. Gumagano Oo, okay siya, BJ. Hindi rin Okay na yung to, typical ganun. lang. Ano nung VJ, yung typical lang na pag, o sige, ano ko na, ganyan. Parang hindi siya ganun ka extrovert pagdating sa pagpasok sa iskinita. Like, sige, tatanggalin na yung ano na yun. Kasi pasok na ganun. Tapos pag matapos na, hindi, maglinis lang, ganun lang. So, walang, hindi rin yung nagpo-foreplay. So, walang mga ganyang moment talaga. So, diretso hindi ko na. sure kung- Diretso lang. Diretso na kasi hindi ko sure kung ganun talaga siya mag-atake sa kanyang partner, no? Hindi ko At- na ano yun. At ilang taon to tumagal, ha, BJ? Like, ilang taon? 1 year and a half. Kasi napoto lang yun dahil nung nagtrabaho na ako sa Fairview, so nag-dorm kasi ako doon. So hindi nakakayanin, uwi pa ako ng Taguig. So, anong realizations mo nung matapos na ang lahat? Like, ayun na, nag-dorm ka na, etc. May mga na-realize ka ba pagkatapos ng na-virginan ka nito ni tita? Marami din, pero talagang ang ano ko talaga doon, halo-halo. Kumbaga para naintindihan ko sa side niya kasi kung 5 to 6 years naman talaga, may ganung moment. Tapos nakitira ako, natutulungan din ako financially, tapos yung support. So hindi ko maisip na ang habol lang sa akin ay yung sex lang. No, so halo-halo yung nararamdaman ko nun. Siyempre BJ, nandun yung guilt. BJ, okay na ba matanong ko sa'yo na straight ka naman ngayon? Paano ko ba masabi? Para hindi. Okay. See? Okay. So yung mga panahon na yun na nakikipag-sex ka sa tita mo, hindi mo talaga gusto yun. Pero curious ka May lang kunting and gusto lang. Opo, oo, siguro, curious ka parang lang, gusto mo malaman, bata ka, no choice ka, tinitikman ka ni tita, natitikman mo siya. Pero alam mo sa sarili mo na hindi yung ganong klaseng sex yung gusto mo. Tama ba ako? Yes, correct. And BJ, feeling mo ba may epekto yung nangyari sa inyo ni tita sa sexual preference or orientation mo ngayon? Wala naman. Wala. Yung guilt lang talaga. Wala naman po. So alam mo na since day one, nagkamalay ka sa mundong ito, na ang preference mo is kapwa mo. Yung opposite po. What do you mean? Yan, babae. Babae ang gusto mo? Mm-mm. Pero hindi kay straight. Ay, hindi ko. Ano ba talaga, BJ? BJ, wag mo akong hayaan ma-high blood sa'yo, BJ. BJ, BJ. ayusin natin yung terminology Oo. sa. Pag sinabi natin sige. hindi straight, ibig sabihin nun, hindi ka lalaking-lalaki. Kumbaga, Oo. you prefer guys over girls. Okay, yun yung sinasabi nating straight. Yes. Okay, hindi ka straight, rather. Pag sinabi natin straight ka, ibig sabihin, lalaki ka, pero ang preference mo babae. So, ano ba talaga dun?
Ayun, preference ko babae. Ah, Okay. babae. Babae. Okay. So, hindi ka bading. Hindi po. Hindi ka rin Okay. bisexual. Nakatikim lang ganun, pero hanggang doon lang. Okay. Gets namin. May mga ganun talaga na nakatikim lang pero hindi Parang naman out of talaga. explore lang, pero walang relationship with same, walang love, walang relationship. Okay. Parang out of curiosity lang nakatrya lang ako. So, the curious guy pala itong si Oo. BJ, no? DJ, go. Meron kang realizations ka mo kanina. Sabi mo, okay, dahil sa may guilt or may awa ka, ganyan. So, paano, anong epekto nito sa kasalukuyan mong buhay? Hinanap ko yung alam mo yung kapusukan ng kabataan, yun ang medyo naano sa akin. Kasi yun nga, kumbaga pag maganong edad kasi talaga, kung hindi ko siya natikman kasi nung panahon na yun yung normal relationship. Kasi hindi lang siya isang beses nangyari, ilang beses tapos tumagal na isang taon mahigit. So parang hindi siya like mag-girlfriend tapos talagang ganong relationship. So yun ang hinahanap-hanap ko. Pakilinaw nga yun sa amin, BJ. Like, Bali kumbaga, like, halimbawa, pag nandun sa kama, yung mag-foreplay, ganyan. So, bago pupunta sa eskinita, mag-foreplay, I love you. So, hindi ko kasi na-try yung ano na yun. Yung romansa. Opo. yung passion, ganon. Yung passion. Yan. So, yun yung hinahanap-hanap mo, ganon? Opo. Yan yung medyo, yun ang nawala sa akin. Na, ngayon na 38 years old na ako, syempre, parang magre-recall lang ako, may realization na parang hindi siya yung talagang kung ano yung normal na napagdaanan. Okay. And may point ba sa buhay mo na gusto mo pa ring Tikman makasama si si tita, ganon? Ay, wala na po. Wala. Pag nakita kami, parang, albaw, after 2 years, 3 years, no, so nung nakikita kami, wala na rin sa amin nung ano na yun. Wala na kaming intimacy pag nakita, kahit kami lang dalawa. Wala naman nakahuli sa inyo dun sa relasyon na yun. Ang ito pa nga, VJ, sinabi ko talaga din sa pinsan ko. Kasi hindi ako nakatiis for Sa anak niya? after 1 year. Opo, sinabi ko sa pinsan ko kasi hindi ko matiis na parang okay naman kayo, wala naman kaming problema. Kasi ang problema kasi doon, ang challenge kasi doon, VJ, na nabuntis kasi siya. Nino, Ako. nabuntis ka, Oo. nabuntis mo tita mo? Oo. Nabuhay yung anak nyo? Naisilang siya pero 1 linggo lang. Unfortunately, hindi ko rin nakita. And eto yung time na nag-dorm ka na ba? Eto ba yun? Opo. So, nakabuo kayo ni tita, tapos nawala. So, paano dinala ng tita mo yun all throughout 9 months Oo. na hindi alam ng asawa niya? Dapat malalaman niya yun kasi lumalaki yung tiyan niya. Dati kasi kahit nung hindi pa kami ganon, mahilig na kasi siya mag-duster. So alam na naman pinsan ko na nag-duster talaga yung tita ko. So nung time na malit rin kasi yung tiyan niya. So hindi napapansin hanggang sa naisilang. So, nakumpleto ba yung 9 na buwan? Opo. Tapos hindi napapansin, nabuntis siya? Hindi po. Saan kayong ospital nagpunta nun? Baka Actually, pakuba siya yung lang- ano. Actually, siya lang nang pumunta Siya lang, halimbawa, magpa-check up. Kanya hanggang sa nanganak siya lang kasi yun nga, nasa preview na ako that time. So, pero alam mo na nabuntis mo siya. Opo, nakahawakan ko yung tiyan pa ganyan. Ano kinamatay ng bata? Pwede malaman? Ningat-ngat daw ng daga yung kasi hindi nabantayan ng kanyang kumare. Kasi nga, nung nanganak siya, pagkatapos sa ospital, parang the following day, dumiretso na sa kumare niya kasi hindi naman pwede sa bahay. So, nung dumiretso doon, umuwi mo na siya ng bahay na parang wala lang nangyari. Tapos, tatawag-tawag na lang ng telepono kasi telepono pa dati kung kumusta ganyan. So, hindi daw nabantayan, nangat-ngat daw yung ulo. So, Ang nung daga? pinuntahan niya, wala na. Opo. So that time, hindi ko na rin nakita. Pero mayroon akong instinct na parang gusto kong umuwi ng bahay. Sabi ko, gusto kong umuwi ng Taguig.
So yun na pala yun na parang hinanap-hanap ako ng bata na ganun. So hindi kami nagkita. So hindi ko siya maano kung minsan pag lonely ako naisip ko, kaya pa kaya yun? Kasi hindi ko naman talaga nakita or baka magkita kami. So ganun yung mga naisip ko na lamang. Kasi hindi ko alam kung sinisunungaling para hindi na makita or para hindi lalabas yung istorya tungkol doon. Pero anong hinala mo? Buhay pa yung bata, hindi? Wala kasi talagang ibig. Kasi sabi ko, hindi mo malang puntahan natin yung living or ganyan, hindi rin. Parang hindi na rin siya naipag-coordinate. Okay, let's say nagkaroon nga ng bata and all. Let's say na nabuhay ngayong bata 1 week, tapos nangat-ngat ng daga yung ulo, ginawang keso ng daga yung ulo. What did you feel? Mm. 'Di ba nung nawalan ka ng anak? Mm-mm. Nag-guilty ako nung kasi hindi, siyempre wala ako bilang tatay nung nandun. So, halo rin na-guilty na parang pasasalamat na din sa mga kasi nga, siyempre parang kahihiyan yun pag may malaman nga. No, so, I'm a bad that moment na sabi ko hindi dapat ganun mag-isip. Kasi nga, parang hindi naman ginusto or ginusto out of, yung hindi nag-isip ba, no, out of init lang ng katawan. Sa ngayon ba meron kang someone? Yes, I have my wife, then I have 2 kids. Ah, may pamilya ka na. So Opo, ano meron na po ako. anong maibibigay mo na lang na parang moral lesson or story dito sa napagdaanan mo? O sa pangyayari sa buhay mo, BJ. Ano talaga? Paano ko ba sabihin? Patayo ka. Komplikado kasi yung buhay ko noon. Like, kung hindi kami naghirap, hindi mapupunta sa ganun. Yung sitwasyon na yon. Kasi nakitira lang kami that time. So, awa ng Diyos naman, naka-recover naman ako sa ngayon. So, hindi rin alam ng asawa ko yan kasi hindi ko kinukwento. So, yung kapatid ko lang, yung sinabihan ko, tsaka yung pinsan ko. So nung sinishare ko sa pinsan ko, ganon din ang naramdaman nila na awa. Siyempre nainis sa akin nung unan lang narinig. Pero later on, yun nung nag-usap-usap kami, yun ang naintindihan niya na awa sila sa mama nila, tapos naintindihan nila yung mama nila. Pero sinabi ko yun, wala na yung bata, like after 3 months na, para lang medyo lumamig ako. Tapos nag-antay rin ako ng good timing. May gusto ko pa bang idagdag dito sa kinuwento mo o sa sinabi mo? Yun lang po. Mhm. Pero alam mo, BJ, ito yung klase ng programa na syempre hindi naman natin tinotolerate, 'di ba? Or hindi tayo enabler dito ng Yes. mga maling gawain. So, yung pagkakaroon ng sexual relationship with a kamag-anak is definitely not right, 'di ba? Is definitely wrong. Yes. 'Di ba? And hindi naman natin dapat pairalin yung awa natin doon sa taong yung asawa ay nag-abroad para sa ikabubuti ng pamilya nila. Oo. 'Di ba? Parang bakit parang syempre hindi ko lang alam kung bakit tayo maawa doon sa isang tao na alam naman natin pinili nila yung part na yun na magsakripisyo para sa mga bata. Yes. And hindi natin pwedeng gamiting excuse yung part na naawa ko kaya bumigay ako. Kasi ang una kong inisip talaga doon, pag hindi ako pumayag, paalisin ako, lalong wala akong matirahan. So, hindi pa ganun ako ka-mature that time mag-isip. Mm-mm. And then, and Kasi we get it. talaga mapusok. Kasi, Mm. ano siya eh, ano ka nun eh, parang nasa 18 ka ba? O 17? Opo, 18 po. 18. Nasa hustong gulang. Pero meron tayong tinatawag na groomers eh. Alam mo ba yun? Mm. So, ito yung nanggugroom sa mga mas bata sa kanila para maibigay yung gusto nila. So, thank you so much for sharing your top secret. Ikaw, Titangelo, meron ka pa bang gustong sabihin sa ating secret file? Ay, sa ating top secret. Wala akong gustong sabihin sa kanya. Ayoko na masayang yung oras at kuryente natin dito. Diba?
Kasi nga, alas 12 na ng Pero alas 12. brother, kung totoo yung storya mo, hindi man yan kasi kami naman dito, we listen and we don't judge. Culture kami Yes dito. po, that's true po yan. Yeah. Totoo po yan. Kung totoo man yan o hindi man totoo yan, handa kami makinig para sa'yo. Oo naman. Para ma-release mo yan. And sana may nakikinig sa atin na kaparehas mo ngayon ng pangyayari na kumawala sila doon at hindi na lumala na katulad mo na nagkaanak pa kayo ng tiyahin mo, di ba? And again, it's not right, diba, to do it. Oo. To have a sexual relationship with your own kamag-anak. Also, kinokondemn natin din, syempre, yung mga mas matatanda, diba, na mas may tamang pag-iisip na nangaabuso ng kanilang mga kamag-anak. So, it's never right to do it. Anyway, maraming salamat, Kabisyo, sa pagbabahagi ng yung top secret. And salamat sa tiwalang ibinigay mo sa amin dito. Thank you po, Power Powers. God bless, bye. God bless. Bye-bye. Thank you. Ano na, Titangelo? Kinaya mo ba yun? Ngayon, kinaya pa. Pero sa akin lang kasi, ako, malikot ang aking pag-iisip at hindi basta-basta naniniwala sa mga bagay. Diba? Handa ako makinig, pero hindi ako handa maniwala basta-basta. Ay, ganda ito sinabi mo. Diba? Ako, hanggat may possibility of being real or parang hanggat walang lumilipad na tao dun sa kwento, okay lang. Pero, alam mo yung, ganun ako, yung, dun sa secret file actually, Yes. ganun yung pag-iisip ko yan. Hanggat walang storya dyan na lumipad bigla yung tao, maniniwala ako sa storya mo. May ganun eh. Discretion naman natin yung kung maniniwala tayo o hindi. If there's a little or small amount of possibility na mangyari yung bagay na yun, then sige, we will listen and we will not judge. Yes. But the thing is, hindi natin tinotolerate and we are not enablers of wrongdoings. Tama. Ako, naisip ko lang dito talaga yung importance ng mga right people in your life. Like yung guidance, 'di ba? Nang mas nakatatanda sa iyo. Kung tutuusin, 'di ba, kamag-anak mo na mas nakatatanda sa iyo, yung magga-guide sa iyo sa mundong ito, lalo na kung nakipagsapalaran ka sa ibang lugar. Hindi ka dapat maging threat sa kanila. Dapat ikaw yung mag-guide sa kanila kung nasa poder ka nila. And eto na naman tayo dun sa utang na loob whatsoever, ganyan. Pero, alam mo yun, tinulungan mo yung tao eh. So, wag mo dapat hihingan ng kapalit. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. at mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.